Walking tayo guys. Liga na. Good morning world! Lang palakas ang boses ni Inday. Hindi pa fully charged? Hindi pa. Dapat fully charged na. Kaya gaga mo magigising. Alas 5, maaga ba yun? Oh my gosh. Oh my gosh. Nahilik pa ako na. Walking tayo guys. Kita mo, gumagaragal pa, no? Walking tayo. Aga pa oh. Buhay Pilipinas. Woohoo! Iniisip ko na lang pag ginigising niya ako ng umaga at least. Maaga. Hindi umaga. Nang maaga. At least hindi ako magdadrive ng 1 oras tapos papasok ng 12 oras. Ay. At least mamaya pag gusto kong magnap, pwede ako magnap. You know? Yun na lang iniisip ko. Yung bahay na yan, oh. Patapos na, oh. Dati yan, ano lang. Skeleton. Skeleton. Mount Arayat, gising na. Ang sarap maglakad sa umaga. Para pag, yun nga, tama ka. Basta gising na ako, nakatayo na ako, okay na ako. Siyempre. Yung mahirap yung pagbangon. Hindi. Ikaw, hindi ka nahirapan ako. Wala tulog ako eh. Namin. Oh, ayan, tapos na siya. Well, almost done. Yung malaking bahay na yan, oh. Dati yan ang gano'n, yan ang skeleton. Dati skeleton din yan. Parang ako. Dati skeleton. Oh, ngayon. Ngayon, balyena. Sige lang. Baka makalose tayo ng 1 pound dahil sa shirataki. Oh, di ba? Tapos another pound sa paglalakad. Tingnan natin. Pero siguro kung ilakad mo ko sa mall, yung ganon, hindi ko mapapansin yung pagod. Hindi naman ka talaga nakakapagod ba? Hindi naman ang pagod na pagod. Yung bang hindi ka mabuburyo. Sasayang, bango oh. Sasayangan talaga ako dito sa mga ang dami oh. Pero hindi daw makain guys. Sira na yung loob. Pag lumaki si Rana. Paglaki niya, pero may mabango na oh. Nagkakandahulog lang sila guys. Ayan oh. Ayan oh. Dami oh, ganda oh. Pero hindi daw na ano. Ito pa oh. Hindi nahihinog. Ayan, Ayan. dami oh. Ayan oh. Maliit pa siya, Sira maitim na, tapos bumabagsak na lang. Oh. Ayun pa. Oh, ganda oh. Ayun nga oh. Oh, ayan pa oh. Ayun. Ang dami pa niyang mamunga. Ayun. Uy, naku, ito. Ang dami niyang mamunga, guys. Pero sabi nung nanay na ano, na nagtanim niyan. Ayun pa oh. Ang nanay na nagtanim niyan. Yun nga, hindi nahihinog. Pag hinarvest mo naman siya, pagbukas mo, sira na ang loob. Kahit maganda pa sa labas. Tingnan nyo dito guys, mayroong aso dito na. Yun. Yun na. Hi friend! Hi friend! Oh yun. Hi friend! Talon hindi tumatahod. Hindi siya tumatahol. Pero hi friend! Hi friend! Hi! Ang cute-cute mo. Parang sa show dog. Ah. Show. Mataas yung pader na yan guys.
Bye-bye, friend. Tumatalon lang yan lagi. Hindi siya. Oh, ang taas na ng ano dito, oh, ng grass. Taas mo sa Pero, oo. Wow, daming bunga ng ano, papaya nila. Sana ang papaya natin maging ganyan din. Wow, ayun sila, oh, daming bunga. Paano pagka ano? Ha? Lalakihan pagka lalayuan mo ng alin. Pagka malayo. Hindi tayo nagpiprito ng tuyo. O nga, ano? Umagang maaga. Yeah. Ay, pagka ano, nandiyan si Inday. Bango guys ng ano, almusal. Naamoy ko. May nagluluto ng almusal. Maaga pa. Baka ma-estudyante. Ang laki ng aratilis, oh. Tinanim natin, Dok. May tinanim ni ano yun, no? Ha? Instead na palma. Saan? Oh. Yung maingay aircon. Tulog pa si Manang. Uy, Miming! Ang puti-puti! Morning! Miming! Good morning, ta. Ang liit ng aso. Ang liit din ang boses niya. Kinunan mo kami ng aso. Ano ba? Go. Talisay. Ang ganda ng talisay. Malapad lang siya. No? Kailangan niya ng space. Yung katulad kay Kafana. Ay, si Yorkie ga siya. Oh. Yorkie ba yan? Ang cute! Cute ang bahay nila. Oh. Morning breeze. Kailangan talaga maaga kang maglakad dahil mainit ngayon. No? Yes. Ganyan ano? Ewan ko lang. Mukhang hindi. Dami. Oh, daming bunga ng mangga. Malilit pa, oh. Dami. Ito pa, guys, oh. Oh, andito lang sa baba, oh. Oh. Ito pa, guys, oh. Ito pa, oh. Ayun. Oh, wow. Ang dami bunga nito. Good morning. Daming bunga, no? Oo. Liliit pa, pero ang dami. Sa kakalakad natin, makikita natin ang Ito pa, progress nito. Ha? Yan pa, oh. Ah, talaga na hitik na hitik. Ito pa siya, oh. Oh. Sa blueprint din ito, guys, oh. Tapos merong basement, oh. Oo, ganda. Laki. Hindi na tayo pwede sa ganon. Ay, may hagdan. Ay, naku. Hanggang tingin na lang tayo. Hindi Ayun, na may, pwede. may basement pababang gano'n. Nakita mo? Yung Ay, hagdan. baka na meron naman siya elevator. Okay lang. Pero tayo hindi tayo pwede sa hagdan. Pwede rin exercise mo. Pero tapos na tayo sa hagdan. Lahat ng buhay namin sa California, ang aming bahay ay may hagdan. Tapos na kami sa hagdan. Magandang tingnan ng may hagdan, pero ang tuhod ko hindi nagagandahan. Ay, ay, ay.
Busy na sa gate. Ito Main Street. Busy dahil kasi mga papasok. Yan. Papasok sa eskwela, papasok sa trabaho. Palabas. Oo. Namimili. Tayo mamaya pa tayo paanuhin muna natin yung traffic. Oh, gaga. Sorry. Yeah. Kasi matanda na po. Tayo ano, pinagbibili nyo yung lote nyo? Ay, hindi. Ah, hindi. Bumibili naman kayo. Kasi trabaho ko, ayente. Tulad Oh. si Engineer Samson. Ah. Yung katabi ko ron, sinaada, yung may aluminum. Oo. Sa 14th Street. Oo. Si Nestor namatay na katabi niya. Oo. 8 years na akong pabalik-balik diyan. Oh, kasama Yung na rin likod niya, exercise. binenta ko rin yun. Oh. Yun ang trabaho ko. Ah, gano'n. Nag-aayente. Pag mura, bibilin na po. Oh, tapos Ah, benta tapos po. bibili. Hindi namin sa anak ko kasi nasa Canada ito. Oh, kinip niyo po. Oo. Sige Oh. po. Ah, sige Sige, po. thank you to. Kung buibili kayo, Oh. sa mga dress mo, tapos pakikita ko yung mga gusto ninyo. Oo, Dadalhin kabibili ko yung lang manugang namin. ko, nasa kanyang listahan, ibigay mo nga dress o kaya telepon. Kabibili lang po namin yung katabi mismo namin. Oo, binili Hindi, na. kung gusto ninyong, Ah. kung gusto niyo ibenta naman, Ah. magkano nabili nyo, matas na yun. 17.5. 17.5. Okay lang, mura na. Mura na yun ano. Kasi tumatakbo ngayon karamihan, 19, Oo. 18,000. Mm. Si Archie, no-opera ko dun, yung dalawa, hindi na yung bebenta ka ako. Tama lang po yung Ah, Yung mabuti. pagkakabili namin. Oo. Opo. Oh, mabuti. Thank you Lord. Salamat po. Yung iba 20,000 na pero Oo, may 20 na. Ah, may 21 na nga eh. malayo pa. Doon sa may banda ron, ano? Kayo, kung interesado kayo, tumingin uli. Nasa 14th Street ako. Oh, sige po. Twice a week, dumadaan ako. Namatay na yung mga kaibigan, si Parin Pepe, Oo. Castro. Anong street kayo? Sa ano, 416. Ano po? 416. 416. Doon na sa ano na kami. 14th Street. Oo. Doon na kami malapit sa model home. Dumadaan ako dito madalas. Sa papuntang ano ho, sa may clubhouse. Sa clubhouse na po. Ang layo na nilalakad niya. Hindi maganda po yan. Oo. Sige po. Ingat. Thank you. Kami 14th Street. Makakadaan ka dito. Nandun ako, dalawang bakante. Thank you po. Thank you. Ito kina June and Sophie. Hello! Hello, hello! Ay. Hindi pa basura day sa kanila ano. Sa atin tapos na. Grabe na to. Malaki ito. Mga pinto. Oo, yun ba yan? Maraming aratilis. Laki. Hindi, yung kabila hindi na yun. Ay, iba pala yan. Meron ng ano pa doon. Oo, tama. May firewall na. Oo. Sabay ano.
Second gate na yan dyan, ano? Gate 2. Gate 2. Yung mga tricycle guys, may nagtanong dati, ba't ang daming tricycle sa ano nyo? Sa loob. Sa loob. Ano yan, mga private or mga Nagpapahatid. nagpapahatid or yung mga sundo na ano na, ibang kausap na, kumbaga customer na. Tulad nung katapat Kapit, namin. Yun talaga may sumusundot, may naghahatid. Oo. Dahil kasi ang tricycle, hindi pwede dito basta pumasok. Pwede rin yung ano, katulad ko, pupunta ako sa Pandan. May bilbilin ako doon sa labasan o sa Jollibee. Lalabas ako sa gate dyan, sa gate oh. May mga tricycle dyan. Tapos sasakay ako papunta ron, Jollibee. Ngayon, Pero doon ka sasakay sa labas ng sa gate. labas kasi wala kang makikita rito sa loob. Or by chance, yung mga may hinatid, nakita mo, natsyempuhan mo na palabas na. Ayun, pwede ka sumakay. Otherwise, maglalakad ka habang nag-aantay ka papalabas ng gate. Kasi doon mo lang sila makikita. Doon mo lang makikita. Ngayon, pabalik naman, sasakay ka sa Jollibee, papahatid ka, sabihin mo, sa Metro Gate, sa loob. Ngayon, pagka naman nakasakay ka, homeowner ka, okay lang. Tsaka hinihinga naman ng ID ang driver. Tapos kukunin nila ang ID nila pag lalabas na sila. Ayun, ganun. Kaya may mga tricycle sa loob. Tapos kasama na rin si Macho. Yung tricycle namin. Isa na siya doon. Ngayon yung sa Ay, hindi pala, kinukunan pala nila. Yung pinipicturean Picture, yung, ano, yung ID mo. si Macho naman kasi, meron naman siyang RFID. Kaya kilala si Macho, Oo. bumubukas ang gate. Oo. At saka si Barako. Tsaka si Barako. 150 pesos every year. Isang ano yun? Isang sasakyan. Isa sasakyan. Ma-tricycle man yun or anong sasakyan. Oo. Okay na yun. Mura na Isang yun. 150? Oo. Isang taon? Oo, okay na yun. Aba? Anong okay na? Sobrang ano yun? No, sobra-sobra. Isang buwan o isang taon? Isang taon. Mura na, di ba? 150. Oo. Kaya nga, parang ano lang. Magkano lang a day? Yeah. Hi. Hi doggy. Ang galit si Doggy. Ayan na. Lumabas na si Haring Araw. Yan ang masarap. Yung bang naglalakad ka na, tapos sisikatan ka na ng araw. Ano ba yun? Di ka nasisikatan ng araw. Ano ba yun? Hindi mo lang ganda yun. Fernando po? Ewan ko. Kay Fernando po? Hindi ka nasisikatan ng araw. Oh, Wala, nasikatan pa tayo ng araw. Salamat sa Diyos. Amen. Salamat po. Thank you, Lord, Amen. for this beautiful, blessed day. Ayan Same to you, everyone. Ito bagong damo. May nagdadamo yan. Araw-araw iniikot nila yung Metro Gate. Good morning. Morning. Yun si Papsi. Every morning yun. Lahat ng sulok dito, Makikita mo siyang naglalakad. makikita mo siyang naglalakad. Hello, friend. Hi, doggy. Yan, hindi siya tumatahol yung isa. Tumatahol. Kasi hindi siya makasampa pa, maliit pa siya. Ayan ang morning sun. Nagumpisa kami, madilim pa. Ngayon, maliwanag na, sobra na liwanag. Namiss ko tuloy si JR. Ito yung kotse ni JR. Tucson. Dati kasi, ano ba yun sa Honda Civic Sport ang ano niya. Tapos, few months bago kami lumipat dito, total.
Pero salamat sa Diyos, hindi siya na total. Kotse lang. No problem. Thank you, Lord. Amen. Mahirap bumangon sa umaga. Ako, speaking for myself, mahirap bumangon sa umaga. Pero pag nakabangon ka na at naglakad ka na, okay na. Sabi nga, layo pala pabalik. Pareho yung mailbox nila sa atin. Puti naman ang ano niya. Oh. Mailbox nila pareho sa atin. Alam mo nyo guys, ang kagandahan dito, ang mailbox namin. Paminsan-minsan pag may order ako sa Lazada na maliit, tapos wala kami sa bahay, tatawag yung nagde-deliver. Ma'am, meron kang susuksok ko lang dito sa nyo, sa mailbox. Pag maliit na magkakasya dun sa may butas kasi sa ilalim. O kaya pagka hindi naman yung mga babasagin, ganon, iniityan na lang nila sa loob. Pero tatawagan kanila, ma'am, lagay ko lang to, itsak ko sa loob ha. Tsaka yung nagdi-deliver sa amin, iisang tao. Oo. Minsan nasa salitan. Minsan, oo. Pero usually siya pag na. Lex PH yun siya yung nagde-deliver. Kasi parang siya ang naka-assign doon sa Metrogate. Magkakilala na kami. Tapos ang nasa mailbox nyo lang, yun nga guys ang sinasabi ko, ang maganda dito sa Pilipinas, pagbukas mo ng mailbox mo, 99% of the time walang laman. Hindi kagaya dyan, wala ka mang mail, puno ng ads, puno ng papel-papel, junk mail na you still have to sort kasi hindi mo alam, baka may nakasuksok na importante. Ito ga, gusto ko to. Yung ganyan, yung bato. Oo. Yung tanim. Oo. No? Oo. Ano kaya yan? Ay, nakita ako, maano ko. Alam ko Ilagay yung tsura. yan ang bilhin natin, ha? Oo. Isa na yan. Oo. Anakunan mo, no? Oo. Yun guys, hindi ka na dito, wala kang isosort na junk mail. Ako yun ang inis ako dati nun. Lalo pa pag nagbakasyon or ilang araw ka na hindi nakapunta ng mailbox. Oh my gosh. Tapos pag punong-puno na, kukunin nila. Pupunta ka ngayon sa post office at pipick upin mo doon. Yeah. Kasi hindi nakasya sa mailbox. Oo, binabawi nila. Ang gagawin nila, kukunin nila pag napuno na yung mailbox mo, And hindi they keep it nakasya. for you kasi hindi nila alam kung anong nangyari sa'yo. Baka iba nakatira or whatever. Yung sa kanila, for safekeeping. Kaya lang hassle na pumunta ka pa doon. Pipikapin nila yon, tapos ibabalik sa post office. Oo. And then, i-claim mo ulit sa kanila. Oo. Naku, isang na yun, bibigyan ka, pahihiramin ka na ng Ng isang box. isang tray. Oo. Tray Yung from bin. post office. Dahil sa sobrang dami. Yun. Pag nagbakasyon ka or something. So dito guys, wala. Yung napupunta lang dun sa mailbox namin, tubig, which ilaw. Kuryente, electric and Nag-ano na water. pala tayo guys. Ang bill due for March, 600 sa water. Yung kuryente sa 17 pa. Pero meron na ngayon ako nakita para sa water. Wala pa yan ka. Ha? Hindi yun water. Ano yun? Tingnan, Hindi tubig rin electric? water to. Sasabi ko sana, hindi water yun nga, tubig yun. Tulog pa Yun. yata ako. Water Yun nga, 600. Kasi tinext din ako nila eh. Kasi 2 months ago, 2 billings ago, alam kong dapat meron ng bill. Wala. So, tumawag ako sa sa water, sa Prime Water. Tapos may sumagot. Sabi niya, ma'am, i-text mo lang. I-text mo yung kung anong kailangan mo. Yung account number, ganyan. Kasi sabi ko, wala akong bill. Alam kong mag-due na, pero walang bill. Hindi ko alam. Tsaka dito kasi guys, pag nagbayad ka online, kailangan mong meron silang, aside from your account number, aside from the date and your name, merong number pa na for the purpose of
para mapunta sa kanila yung babayad mo. Kasi hindi ka direct, for example sa kuryente, hindi ka direct nagbabayad sa kanila. Babayad ka through GCash, through whatever. Yun mo sa Prime Water, pag nagbayad ka sa kanila, napupunta sa Maya. Yung parang GCash din yun, Maya. Tapos yung Maya ang magbabayad sa whatever, however they do it. Pero kumbaga, may kailangan mo yung specific na number na yun na Good morning. good morning, nakasama lang yun sa for that bill lang. Kumbaga hindi mo na yung magamit hindi mo na yung magagamit yung number na yun for the next billing. Para lang yun sa bill na yun. So kailangan mo yung number na yun. So yun nga guys, hindi na dumating. So tumawag ako, sabi text mo lang mamang account number mo. So nag-text back, ayun na yung specific na number na binigay. So from that time, pangatlo na ito, kahit hindi ako humihingi, tinitext nila sa akin. So kahit na may papel na dumating na actual bill, Yung billing. mga security may huddle. Umaga, change of shift. Meron ako sa kumbaga mas nauuna pa siya dun sa papel yung text nila. Siguro nandun na ako sa listahan ng pinapadalhan every month kasi pangatlong bill na to na tinetext nila sa akin, which is good. Hindi man dumating ang papel, meron ako. Mga secure. Ito yung clubhouse guys, may malaking pool dyan. Good morning. May malaking pool dyan sa loob. Good morning. Good morning. Magche-change na. Oy, 2.3 miles na tayo. Ilan? 2.3 miles. O gano'n na, magche-change shift na ang mga security guards. Alam mo yung itong ilang beses na natin to daanan yung exact same daan. Isang oras talaga siya. Kasi na ngayon 6:58 na. Nabay doon tayo makarating tayo sa bahay. Hindi, medyo may dalawang stop tayo. Yung una tinanong natin kung ano yung tanim. Oo nga pala. Tapos yung isang may property dito, na lupa. At inalok na naman kami. Hanggang alok na lang sila, wala na tayong pambili. Sabi namin, wala na po kami ibibili. Ayun. Kaya yun ang magandang matsyempuhan, friends. Yung mga ganong yung mga ganong owner. Tama. Kanya mangyayari, owner to owner. Hindi ka nadadaan dito sa sa company. Makakapag-negotiate ka pa. Yun ang kagandahan. Inaalok na naman kami. Sabi namin sir, bibili lang namin. Wala na. Hindi naman tayo nag-i-invest na. Matanda na tayo for investment. Dapat nag-i-invest kapag bata ka. Tama. Yung sa atin lang naman binili natin dahil katabing-katabi. Saka para magiging libangan na natin, exercise. Oo. Yung iba may nga bumibili ng farm, di ba? Hindi naman natin kayang farm. Oo. At saka alagaan mo yung farm. Talagang kung ka yung yung talagang ganun ng hilig mo, that's fine, that's good. Kung farmer ka. Oo, okay yun. Pero kung kami, hindi na namin kaya yun. Kaya lang naman namin ito binili. Dahil katabing-katabi. Katabing-katabi. Next door. Tapos, pwede mo na rin siyang tawaging investment balang araw. Pwede mo siya ibenta. Pero yun lang ang reason na binili namin dahil yun lang ang reason na binili namin dahil katabing-katabi. Yun lang yun. Pero to buy, to invest, number 1, wala na kami pambili. Number 2, ako, anong gagawin mo dun? Lalo pa pag malayo sa'yo. Kailangan yung hindi ka na sa edad natin, hindi na mo. Good morning. Good morning. Good morning po. Good morning. Hi baby. Yung pag-i-invest, kailangan yun sa medyo bata ka pa.
Kaya sa mga bata pa dyan, yun, mag-invest kayo. Pero kung may edad ka na, retired ka na, enjoy your money. Oo. Ano na lang Kung yun? magkano yung piso, 2 piso, 3 piso, whatever, 5, enjoyin mo. Huwag mong i-invest. Marami kang lupain. Tapos tinitipid mo sarili mo sa kain, sa gala. Sa bili ng Oo. ano gusto mo. Oo, dahil kasi ang pera mo nandun sa mga kalupaan mo. Okay yun kung bata ka pa. Pero kung may edad ka na, hindi mo alam kung hanggang kailan. Eto, libangan lang. Exercise at the same time. Dahil Eto, kasi meron ka ng anggan, meron ka ng mga tanim dyan. eto, Marami ka nang magagawa. eto guys, oh. Ito yung sabihin mo kung anong gagawin mo dyan. Eto, Tingnan mo guys, oh. Healthy sila pag dilig ka ng dilig. Pero tingnan mo naman, nagiging aswang sila. Oh, itong kalbo, tingnan mo. Oh, ang kalbo, hindi na kalbo. See? Eto, tsaka itong mga yan, no, kailangan talaga, didiligan mo siya. Tapos itong Carabao grass, ididiligan mo rin Oo. para ma-maintain. Tapos ititrim mo sila lagi. Oo. Kaya lang, so much time. They need so much of your time. Kami naman, nakita nyo, dahil kasi nagbablog kami, maalis kami, yung gano'n, minsan, rin sa amin, matrabaho. I Hindi enjoy kami, it, pero hindi kami sumusuko sa trabaho, exercise yan. Kaya lang, pati tubig ngayon, Oo. mas mataas ang tubig mo dahil pati itong grass, yan, didiligan mo yan. Siyempre, isipin mo mula doon hanggang doon. Kaya i-decide namin na tanggalin ang lahat ito, tanggalin yan. Tatanggalin, tapos sisimentohan yan mula dun hanggang dun sa dulo, okay? Simentohan, tapos ipatatile namin, tiles, yan. Tapos ipapatong na lang yung paso doon. At Tapos, least, konti lang ang didiligan mo. Bibili kami ng paso, ipapatong na lang yung paso dito sa tiles, tsaka bibili lang kami ng tanim. Ngayon, ang sa tubig, matatansya mo, isang tabo lang na tubig, di ba, kada isa. No, kulang yun. Dalawahin mo, sige, doon No, ibig sabihin, less maintenance. yes, yun ang Kagaya ng mga paso namin doon sa loob, di ba? Pero itong nandito sa loob na garden dyan, Yeah, we live- mini landscape, yun, mag-i-stay. Pocket garden. Mag-i-stay dyan. Okay na yan. yan doon. Okay na yan. Ito na lang yung mula doon hanggang doon. Yun. Tatanggalin namin to. Para na lang, ma-tiles na lang siya. Okay guys. Ngayon, pupunta kami dito para sa kubo. I-final na namin yung gusto naming design. Tsaka yung price, meron na kaming price. Ayun ang lalagyan ng kubo ngayon. Natapos na yan kahapon. Ayan. Tapos sa labas ng kubo, yung simento, mga 5 feet papunta dito. Magtatayo kami diyan. Magtatayo ako diyan ng kawayan hanggang dito. Yan. Tapos gagawin kong balag. Tapos magtatanim kami ng ampalaya. Yung gumagapang, yung vine, Sayote. Gusto ko Sayote. sayote. Paborito ko sayote. pipino. Talong din pala. Yun nga, talong. Para balang araw pag pipino. pumunta si Miss Malabon, mag-harvest siya ng talong. Oo. Miss Malabon, paborito ni Miss Malabon. Tapos, Tingnan mo si Miss Malabon, teka sandali, si Miss Malabon, simpleng tao pero mahilig lang sa pritong talong, no? oo, down to earth. Oo, lahat ng mga friends natin, sila Dana, di ba? Si Meng. Tiger Nakita mo Lily. si Tiger Lily, si Meng, di ba? At saka yung iba hindi namin mabanggit dahil sa dami. Yung pag inumpisahan namin, hindi tayo matatapos. So, ngayon pagka tumaas na ngayon yung mga tanim na yung vine, yung mga gumagapang ampalaya, talong, sayote, pipino, at the same time mako-cover na yung ibabaw ng mga bulaklak, mga dahon, di ba? Ngayon yung ilalim niya syempre vacant, di ba? Makapaglalagay tayo diyan ng silya doon sa loob na nung balag.
O pwede nang maglagay doon ng upuan. Ayun. Para pag umuwi kayo, doon tayo, meron tayong receiving area, di ba? O Dito tayo magkakape. dito tayo kung maglilitsyon, pwedeng may lamesa rin na mahaba dito. Bukod doon sa kubo, meron din lamesa dyan na plastic lang. Order tayong litsyon, yung ganon. O, di meron tayong receiving area. Tapos dito sa gilid nito, tingnan mo, alam nyo, hindi pa namin nabibili to. Tinanim na ni Jerlyn yung ampalaya. Ay, Hindi. papaya. Siguro alam nung papaya na mapapasa kanya tong pwestong to. Ayun, with the help of God, thank you Lord. Eto, yun na, sa atin na to. Ayun, yung mga gulay naman na nasa ground lang, like tomatoes, ano pa, okra, lechugas, yun, yung ganon. Tapos itong space na to, ayan, ito retaining wall, di ba? Andito ngayon ang bakod sa ibabaw nitong retaining wall na to. Yan, ayan. Tapos itong loob na to, malaki pa yan. Marami pa rin maitatanim dyan, yung mga gulay-gulay. Paggising ng total, alas 5 naman kami gumigising. Sobrang malasing ko, ikaw lang. Oo nga, hindi pala kami, ako pala. Alas 5 gumigising. Di ang mangyayari nandito na ako. Di siyempre, didilig-dilig ka na dyan. Tatanggalin mo na yung mga patay na mga dahon-dahon. Tapos yung mga tumutubong grass na yan, na singaw. Pwede ko na iho yun. Asarol, di ba? Bili mo akong asarol, marunong ako mag-asarol. Ayan, mabubunot-bunot ko na yan. By that time, mamimaintain na yung lupa na nalalakaran, hindi natutubuan ang damo. Gaya niyan, mas maganda yan. May mga grass kasi na weeds na hindi mo hindi mahirap bunutin. Kahit maliit. Kaya asarol Asarol lang gagamitin. para nakatayo ka. Ayan, di ba? At least meron na tayong receiving area ha. Tapos bibili tayo ng karaoke At the same time andun sa kubo, yung bang mga ganong schedule ng buhay natin sa everyday, pang araw-araw. Paano? Unang-una ulit magpapasalamat tayo sa Panginoon Diyos. Thank you Lord sa ipinagkaloob niyo pong napakaganda at napakabiyayang araw na ito para sa aming lahat. Maraming salamat po. At hindi po kami nakakalimot ng pagtawag sa inyo, ng pagpapasalamat sa inyo. Ganon din sa inyo na mga subscribers, viewers, supporters, lalo na yung mga sumusuporta sa atin. Lahat kayo, maraming salamat sa inyo. At ayun, kahit saan man kayong sulok ng mundo, lagi tayong magkakasama-sama, magkikita-kita, sapagkat lagi kayong nandiyan para sa amin. Lagi kayong nakasuporta. Maraming salamat sa inyo. Kaya wala na kaming masasabing iba pa kung hindi we love you all. Bye-bye.